May kayon padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Paudiarco Herbal Capsule.
Iyan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras sa na 50 na. Good afternoon na imbag nga malam. Gawi-gawi sa masdang magyo-agyod. Mabdang dyan maasyomson si kita Junamin. At ito muli ang inyong karamay, ang inyong ka-RNG, ang inyong karadyo, ang inyong ka-TV, Peter Mauawang Wasing. At siyempre ngayong Friday naman, yung ating PIA Baguio sa Malasakit sa Baguio. Kasama ko po ang akin nataraki na siglat nga partner Joseph Zambrano na imbag nga malam mo. Naimbag nga malam mo, partner. Kanayon nga naimbag no Friday, no Biyernes na. Thank God it's Friday. At kami man nandito eh. Amin kayo nga agbuyag, dangdangag. Join us dito PIA Baguio sa Malasakit sa Baguio ta special iti guest tayo itata kanayon no. Oray nagtutudo dita no. Oo. Ada dita agbuya kayo kan agdangag kayo taado ti maadalyo. Yun. At ikaw na, partner, ang magpakilala sa ating guest ngayon at mukhang pag-uusapan natin puro legal. Oo. Na pag-asatan tayo tatanga malam because ti maadal tayo kung nakarod from the Commission on Human Rights. Yun. Andito po ang Regional Director, si Attorney Romel Dagimol. Magandang hapon po at welcome po dito sa PIA Baguio sa Malasakit sa Baguio. Sure. Naimbag nga malemyo, Sir Joseph, at saka Cap Peter. It's a privilege to be here with you. In behalf of the Commission on Human Rights, Cordillera, agyaman kami iti invitasyon nyo, itang malem. Sir, ay nati opisina ti Setsar na Cordillera? Ti kabarong opisina mi tatakit ijay kwan, second floor ti APC Commercial Building, Bukaukon Road, Corner Aguila Road, Baguio City. Nag-start kami adajay di June this year, June lang. Dati kasi kami dito sa SSS but we need to relocate. So from SSS nagpunta kayo doon? Yes. Malapit ba yun, sir, sa kwan? Sa may bangko? Actually katabi lang ng video. Katabi ng video. Yung papuntang Department of Agriculture. Yes. May kakilala ako partner na na nasa human rights eh. Rotarian yun eh, si ano ba? Babae, lalaki. Lalaki. Kalimutan, baka mami maalala ko yun, sir. Sige po. Actually, nag-retire na siya si Sir Lyman. Si Sir Lyman nga pala, oh. Ay, nag-retire na. Yes, nag-retire na siya 2017, I think. Tapos mayroon din akong kabats nung high school. Ewan kung nandun pa. Si attorney, asawa ni attorney Abratike. Si Miss Marlene, si Marlene Abratike. Actually, siya yung chief ng investigation division namin ngayon sa Commission on Human Rights CAR. Okay. So magkakasama kayo sa office na yun? Yes po. Yes. Ayan. Okay, partner. So, Tama kasi tanungin natin. Kasi na-meet ko si Marlene ulit for some ilang years na, no? First time na nagkaroon ng seminar kahapon. Kanya na-invite natin si attorney. Tama-tama, nag-graduate kami kahapon. 2 araw na seminar. Tanungin natin kung ano yung seminar na yon at bakit nagkaroon tayo ng ganong seminar ng Commission on Human Rights. Yung seminar na kinandak namin for 2 days, starting last Wednesday and it ended yesterday. Actually, ito yung capacity building doon sa core group ng community-based dialogue here in the Cordilleras. Kasi it's a continuing program implemented kasi ng Commission on Human Rights with funding support coming from the Hans Seidel Foundation of Germany.
So, in-invite namin some stakeholders from the government. Nakasama si Sir Joseph doon. So, I was invited nung Wednesday. Sabi niya if it is possible for us to have a collaboration through a radio. Kaya nandito ako kanina. And it's a privilege to be here. The purpose of the CBD is to the capacity building is to enhance yung capacity ng ating stakeholders, particularly the government and CSOs, on how to conduct community-based dialogue. By the way, yung community-based dialogue kasi, ang purpose nito is to talk about issues. Kung mayroong issue ang isang community, it is but proper for the community through their CSO and PO partners operating on the grassroots or operating in the community and the government, particularly stakeholders from the law enforcers, that is AFP and PNP, as well as other line agencies and the LGU, to talk about the issue. This is through, sabihin natin, participatory approach in solving or in trying to resolve a dispute. Maganda yan, partner. So, nag-seminar ka? Nag-seminar, partner, at maganda pala, na-meet ko yung mga AFP, mga police. At yun nga, sinasabi ni Sir na mag-usap na lang tayo muna, wala yung karahasan, wala yung arms. It's always nice na sa table na yun, mga hinaing ninyo, sabihin nyo, ano ang mga problema at bigyan natin ng solusyon. Ganun pala yung community-based dialogue na yun, Sir. Yun kasi yung nakikita ng Commission on Human Rights na effective way para mayroon yung boses doon na sa mga coming from the people themselves in dealing with some issues lingering at the grassroots level. And we are very thankful rin doon sa support ng ating kapulisan at saka AFP and the endeavor. Medyo matagal-tagal na rin ito na ginagawa namin in partnership with AFP and PNP and the CSOs na member of the core group. It's been quite some time for the Cordillera. It started way back 2011, I think, nung na-ilance dito sa Cordillera. And then, nung nandito na ako ng 2015, we continued it. Every year, meron tayong activity na CBD and we tackle some issues, particularly lingering in some areas hindi rin in Cordilleras. Hindi siya ganun ka-comprehensive kasi siyempre because of the limitations rin ng ating partners as to the conduct of the CBD. There are some issues na hindi mo kayang pag-usapan sa isang usapan lang. It will take a series of community-based dialogues for us to come up with acceptable solution. But based dun sa experience namin working with AFP, PNP, and CSOs, okay naman ang feedback. Mayroon yung nasusolusyonan natin. Mayroon yung parang solutions o kaya redress rin na nakukuha ng mga community natin. At saka yung response rin ng ating government agencies, particularly LGUs, maganda. Sir, bigyan nyo nga kami ng isang example kung saan dito sa Cordillera yung nag-usap ang isang community at anong issue po? Ang best example siguro ay we conducted some community-based dialogue, particularly in Tinog, nagawa namin 2019, before the pandemic. Ang issue doon ay na lumabas is the problem of insurgency and some of the barangays, as well as the problem of farmers in sabihin natin paano nila maibenta yung mga kanilang mga products. And
during that community-based dialogue, nandun yung LGU. So, we presented the issues to the LGU. And then, receptive naman yung LGU na for them to find ways in order to help yung mga community affected. As well as, na-highlight rin yung efforts ng ating AFP and PNP to solve yung insurgency issue sa Ifugao, particular sa Tinok. Other community-based dialogue, meron rin kaming ginawa in Mountain Province. Engaged rin yung provincial government of Mountain Province there. That was sometime 2018. Yun nga, about the issue on insurgency on the part of particularly the towns of Sagada and Bisao, knowing na medyo may mga agam on the part of the community, particularly on yun nga, may insurgency or security issues there. And the AFP and the PNP also participated there. They raised their concern as to the security issues at the place. So there are interventions done by both the LGU of Mountain Province and the actors, government actors, particularly AFP and PNP. Medyo hindi lang na-sustain siya dahil nga after some time mayroon na tayong pandemic. So yung shifting coming from shifting on focus, medyo nagkaroon ng shift ng focus coming from yung intervention na gusto natin at saka doon sa intervention sa COVID, doon sa natin, COVID restrictions. Yun yung some of the specifics. Pero marami pa. Mayroon rin kaming ginawa rito sa Baguio. There are a series of CBDs rin na ginawa. Pero sectoral siya. It deals with some issues on women and issues on PWD. Which I believe it becomes a success rin. Nakatulong rin. Considering na when you deal with women and persons with disability, there are persons with disability, this entails some special thematic concerns. Ibig sabihin na mayroon tayong dapat social justice protocol, social justice program for them. Considering that considering that they are vulnerable sectors in our society. Good. Okay. Partner, alam mo, sa totoo lang hindi ko pa rin masyadong nakukuha ang kwan ng CHR eh. Pero marami akong naririnig, Sir Romel, na kapag ka parang may inabuso, ano? Oh. Susumbong kita o di kaya dadaling kita sa kwan ng human rights. Paano itong mga to, attorney? Gaano na ang kwan dito sa Cordillera? Gaano na ba yung mga cases na mga ganyan dito? May mga kaso rin tayo sa Cordilleras on human rights violations. Yun. Pero human rights violation. Hindi ko dala yung data in particular. Tingnan ko lang kung ma-access ko. Yan. Kasi lagi kong napapakinggan, partner, pag sa human rights, magsumbong ka doon. Oo. Yung mga ganun. Sa dami ng mga rights natin, pag naabuso ka, dalhin mo sa HR. Sa HR, yun. Oo, kasi siguradong matutugunan o ibibigyan nilang action. O kaya mapapayuhan ka kung talagang anong gagawin mo. Anong gagawin mo, ano? Yes po. Yun yung trabaho rin ng Commission on Human Rights eh. When we deal with human rights violation, nandun kasi sa mandate ng Commission to investigate cases of human rights violation. But when you talk about human rights violation kasi, you can consider them either as purely human rights violation or
mayroon rin siyang kaakibat na criminal aspect. Depende po sa ating legal framework. There are instances that human rights violation, mayroon siyang criminal aspect. These types of human rights violations are penalized under our penal laws. Ang example is the violation on the right to right of women, particularly in sexual abuse. Marami na tayong batas which provides penalty or penalties for the infringement or violation of the same right. Pag sabihin natin inabuso mo yung yung asawa, particularly sinampal or something like that. Yung violation nun would be a violation on the right of women. Tapos mayroon siyang kaakibat na criminal aspect, that is violation under RA of provisions of RA 9262, which is yung VAUSI law natin. Isang example yan. Another example is that pag binilify mo yung isang PWD, say sabihin natin imbabain mo isuna o based doon sa kanyang disability, under the law it is penalized. That is under the Magna Carta for Persons with Disability. It says that under the law you might be guilty or adjudged to be guilty of provisions of the Magna Carta of Persons with Disability, which has some penalty under the said law in its section 40 and 41 as amended. So bawal po yung di agibabain nga kay persons with disability. There are instances that in these cases were reported to our office, and then we investigated the same and then forwarded to the fiscal's office for possible prosecution doon sa regular courts natin. Okay, partner, tanongin ko kay Sir Romel, follow up lang. Kapag inabuso ang isang tao, kadalasan kasi nagpumunta sila, dumediretso sila sa barangay o di kaya sa pulis, ganun. Kailan sila dapat na dumiretso na sa inyo? Kasi ang mangyayari, pag purely human rights violation, ang commission ay may mandato to investigate. Pero pag yung human rights violation may criminal aspect, pwede kasi silang mag-report on both sabay. Sa kapulisan at sa amin. An example ay kapag yun nga kanina, yung violation ng 9262, this is a both violation and a criminal offense. So pwede sila mag-report sa amin diretso at saka mag-report rin sa pulis na sabay. So it will parang pwedeng magkasabay yung investigation namin ng parallel investigation of the Commission on Human Rights at saka nung kapulisan. So ibig sabihin nito, sir, kahit na nasa korte na yung mga kaso, pwedeng tumulong ang CHR. Yes po, yes. Doon sa taong naagrabyado. Yes po. Actually, parte sa mandato or programa ng commission is to help members of the vulnerable sectors, particularly those victims of human rights violation, to seek redress in our present judicial system. Particularly in courts or any agencies which could provide adequate redress sa mga victims of human rights violation. Kasi partner, marami akong nakikitang nagra-rally dati. Nakalagay sa poster nila, human rights violation. So yung mga ganun, sir, yun yung pumapasok kayo.
Oo po. Mandato kasi namin, kahit na wala siyang particular na respondent sa kaso, pwedeng pumasok ang pwedeng pumasok ang komisyon. Kasi as an agency considered to be conscience of the government, tinitignan kasi natin yung state accountability. When you deal with human rights kasi, parang ang Estado ay mayroong threefold obligation. Okay. When you deal with human rights. Ito yung obligation to protect the rights of individual, obligation to promote rights, fulfillment of rights of individual, and the obligation to fulfill some rights of an individual. So yung obligation to protect, promote, and fulfill. So nasa gobyerno yan, nasa estado yan. To provide it to citizens or individuals within the country. Okay, partner? Yes, sir. May katanungan dito, mamaya na. Bago yan, partner, i-follow up ko yung question mo na sa kalsada, maraming nagrarally. Kung human rights violation, mga ganyan, sir. Sa AFP, yung mga law enforcers natin, they're vulnerable. At saka sa kabila naman, sir, kung may human rights violation allegedly against sa mga law enforcers natin, sino kadalasan ang nag-aabla? At saka kung sa kabila man ng mga leftist, sino naman po ang pumupunta at nagko-complain sa inyong office? Kung ang normally pag yung human rights violation is committed sa ating part of the government, yung agents of the government, pwede kasi na sila mismo, yung pamilya ng biktima, ang pupunta sa amin para maghabla ng karampatang kaso ng human rights violation. Which is possible kasi when you deal with human rights, lahat ng tao mayroon silang inherent rights. Mayroon silang human rights. So, iba po yung kung minsan may misunderstanding tayo when you deal with human rights na sila lang isang sektor lang ang mayroong karapatang pantao. Hindi po. Lahat po ng tao ay may karapatang pantao. Whether or not, whether you belong to the government or you are a common tao or citizen member, citizen ka lang, a plain citizen. Pag doon sa, say, from the left o sabihin natin na not member or not an agents of the government or the state, pwede po sila mag-file ng complaint sa amin. In both cases po, iniimbestigahan yan ng Commission on Human Rights. Hindi po kami namimili ng biktima. Whether that is coming from the government or coming from yung not part of the government. Pwede po sila magpila. So long as na mayroon tayong violation of their rights. Okay. So ang ating oras, partner, 2:12 na. Ang bilis ng oras natin. May text dito, partner. Sige. Pag-participate sila sa galing kay 783, kung ano, naibag 2:00 yun dito kastamot kini Sir Joseph. Hanggang anya ba iti jurisdiction na ti CHR? Hanggang saan daw, sir? Romel, ang jurisdiction ng CHR? Ang mandato kasi ng Commission on Human Rights is in its investigative power ay to investigate all forms of human rights violation involving civil and political rights. So lahat ng klase ng civil and political rights violation as provided under our human rights documents. That ito yung UDHR natin, yung ICCPR natin.
ay sakop doon sa mandato ng Commission on Human Rights. So irrespective of the parties involved, pwede kami mag-imbestiga. Pero magkaiba kasi yung pag-iimbestiga, which is doing fact-finding. Ibig sabihin nun to verify the veracity of adduced information sa amin, and then to build a case of human rights violation as alleged by the victim, sabihin natin complainants. So, yun, medyo malawak ang sakop niya. Okay. At partner, batiin lang natin yung ating mga viewers naman dito. Nandyan si Rain Gayaw. Ay, maraming Hi, Summer. salamat sa Rain Summer. And from Florence, Italy, Ma'am Brenda Soriano. Oh, Good afternoon, Sir Peter and guests. And good afternoon to Sir Joseph Zambrano. all the way from Italy. Wow. All the way from Italy, nanonood sa ating programa. Maraming salamat, Ma'am Brenda. At kanina, doon sa programa natin sa umaga, nandito at nanonood din sila. Alright. Yun. May Okay. katanungan dyan, partner? Yun lang muna, partner. Sir, Attorney Dagimol, sir, pagkapanganak po ng isang tao, ano yung mga basic rights ng isang baby, ang isang tao na binibigay ng ating Estado? Kompleto na po yung kanyang karapatan kung except only for some civil rights, like pag baby ka pa, hindi ka pwedeng mag-asawa. Yun yung mga hindi ka pwedeng bumoto. These are some rights which are defined under our law. Part of the political rights ng isang tao, pero there are some caveat or there are some restrictions in there. But yung general na rights natin, most of the rights are now possessed by yung newborn baby. Tulad ng right to life, mayroon na siyang karapatan for that. Right to have a name, right to have a family, right to have nationality, and so on. It goes from there. It grows from there. Lahat ng mga kaakibat ng right to life, enjoyment of life, nandun na sa bata. So, kasama na rin yung right to development, particularly para dun sa mga bata kasi mayroon silang karapatan para for their development to become a responsible person when they grow. And then, pag children kasi, meron silang specific na cluster of rights, that is child rights. Particularly, meron silang karapatan to do play, yung mag-enjoy as a child. Meron silang karapatan na hindi masubject into sabihin nating abusive practices, hindi sila masubject to child labor, and so on. Marami siya, medyo masalimuot. Nasabi niya, Director Dagimol, sir, yung bata may karapatan maglaro. Pero kung minsan may mga parents na kinukulong lang yung kanilang mga anak, sino ang pwedeng magsumbong para yung bata ay yung kanyang karapatan ay ma-enjoy naman niya na right to play, yung mga basic rights po niya. Actually, ang lahat ng member ng community ay may karapatan to may obligasyon to report said cases of abusive behavior committed against the child. So, kung sino po ang nakakakita, normally, ang ginagawa is to ang first na responder kasi natin ay yung barangay eh. And then, kung hindi kaya ng barangay, pwede natin ipadaan sa police. At kung kailangan niya ng further intervention, pupunta tayo sa mga DSWDO, kaya yung MSWDO.
sa lahat ng aspekto when you're dealing with a violation of the rights of the child. Kasi pag bata ka kasi you belong to a vulnerable sector. Kino-consider natin kasi sila na special sector, vulnerable sector, in which we need to provide special protection. Marami tayong batas catering enjoyment o kaya preservation of the rights of the child. Ang pagkukulong sa bata doon sa bahay lang, doon ang purpose mo is to protect the child, ay mayroon kasi siyang perceived na violation, lalo na kapag this will be detrimental dun sa welfare ng child, particularly in the growth and development of the child. It might be construed as a human rights violation. Yan. Okay, at nanonood din sa atin, Ma'am Christy Balag, nice afternoon ka with Sir Zambrano, watching and listening, banana. Okay, partner, may katanungan na dito, galing naman kay Summer. Oh, maganda itong katanungan niya, partner. May kinalaman sa PUSD. Kumusta po ang ugnayan po sa PUSD? Kasi palaging inaabuso ang human rights. Oo nga, no? May nakarating sa inyo, sir? Na may nakarating na sumbong. Marami na through the years yung nadakit na kaso sa amin. Particularly, dealing or involving members of the PSD or from state agents, sabi natin, or instrumentalities. Pero particular sa PSD, nakarating sa amin yung some of the cases na nangyari during the previous years at saka yung latest na nangyari. Nakarating din sa amin. Nakarating din sa inyo. And we investigated the same. Mayroon na rin mga nagawang karampatan na action for that. So, na-process na rin yung kaso. Okay, at galing naman kay 95 Kapat Guest, wala po bang nilalabag na batas ang isang civilian kung nagdadala siya ng posas? Civilian siya. Civilian. Hindi siya law enforcer. Oo. May dala siyang posas. I just don't know kung ano yung purpose ng posas. I think ang pwede lang na magdala ng posas ay yung kapulisan natin because they are the one tasked to enforce the law. So kung yung posas ay considered as restraint for restraint, actually mayroon lang authorized to possess the same. Pagkakalam ko, police lang yung BJMP, mayroon silang posas, but they can only use that doon sa mga ating mga inmates. Ang BFP, wala silang posas. I just don't know kung mag-iiba ang ngayon dahil mayroon na tayong batas. I think may proposal na for them to be armed, which includes siguro yung pagdadala ng posas. Kung mapapansin nyo, ang AFP nga wala silang dalang posas under our present system, they are also mandated by law to enforce the law. May katanungan pa, partner? Yan. Wala naman, pero ito, tinitignan yung pangalan niya kay si Dapuyan Palaleo Dennis, listening from Middle Quirino Hill Barangay. Siguro pag regarding doon sa pagdadala ng posas, kapag may nakita silang private citizen na may dalang posas, siguro i-report natin sa police. Kasi I think wala silang karapatan to have in their possession yung instrument of restraint. Sir, sa mag-asawa, yung mga domestic problems or domestic violence, ano ang malimit na nababiolate sa human rights both sa babae at sa
lalaki po na mag-asawa? Sa mga napila sa aming opisina, normally ang respondents ay yung mga kalalakihan eh. Hindi pa kami nakakadakit o kaya nakakaimbestiga na ang respondent ay yung kababaihan eh. So, there are instances siguro na abuse, domestic violence committed sa mga kalalakihan. But to tell you frankly, medyo mas stricto kasi ang prohibition natin doon sa pag-commit ng violence committed against women. Dahil mayroon tayong mga specific na laws providing for special protection of women. At present kasi, ang kino-consider natin na vulnerable sector is women, hindi men. So, yun. Wala pa kami naidakit o kaya na-investiga na violation o domestic violence committed against men. Lahat ng mga kaso na nadakit namin o kaya na-investiga namin when you deal with domestic violence ay committed against women. Siguro, ayaw magreklamo ng ating mga kalalakihan. Ayaw nilang aminin na in a domestic setting, meron din tayong violations o kaya violence na na-committed doon sa sector ng kalalakihan. Ikaw partner, hindi mo ba naranasang maabuso? Yung machismo. Sasabihin, pumunta siya para magsumbong. Mga ganon na pa rin, sa mga kalalahian, lalo na dito sa Cordillera. But sana kung lalaki man o babae, kung naabuso ka, pumunta ka sa CHR. Okay? Okay. May katanungan dito partner, galing kay 83. Kap, nung ngay kaspangarigan, binuli dati may isang LGBT. Yun. Pati ada mental illness na. Human rights violation ba di ay? Mayroon tayong mga provisions under the law na protecting vulnerable sectors. LGBT, we consider them to be vulnerable sectors. Doon sa mga may mental health conditions, considered kasi sila na persons with disability persons with mental disability. Considered pa rin kasi silang PWD. So, the same, yung Magna Carta of Persons with Disability applies to them. So, kung binuli sila dahil sa kanilang kondisyon, ang nambuli noon might be punished under the Magna Carta of Persons with Disability. Yeah. Sa LGBT kasi medyo wala pa tayong masyadong batas for their protection, but mayroon siyang kaakibat na discrimination kasi. So it's still a human rights violation. Kung i-discriminate mo ang isang tao based doon sa kanilang kasarian, gender preference, or any form of discrimination to that effect, excluding them or kaya vilifying them, then that is considered as human rights violation. Okay, partner? Okay, partner, kakapsat tayo na po. Kahit na maki-join the discussion tayo. Sabi nito, sino may karapatan? Si asawa o si kapit? Ang mangyayari kasi pag kabit ka, very limited yung capacity o kaya sabihin natin illegal right over doon sa asawa na may asawa. And yung pangkakabit kasi under our law, prohibited . So, kung may asawa yung isang tao, generally ang isang natin ay pwede yung asawa na magreklamo. But hindi naman exclusive sa asawa lang . Pwede yung mga anak, pwede yung mga kamag-anak, or pwede rin yung biktima mismo.
Okay. Ito naman galing kay 155, kunana Kap Attorney. Apay no uniform personnel nakapatay. Kano ti civilian nga dati committed da iti tagalabas. Palalo CHR mangimbestigar no uniform personnel. Pinatay da tagalabas kaslamat awan na nyaman na may alang-alang ti investigasyon na kuha mo, sir. Teka, hindi ko masyadong makuha yung tanong. Pero ganito kasi yung sistema eh. Pag state actors ang nakapatay, ang proven na nakapatay, ang mangyari kasi babalik tayo doon sa state obligation eh. Say kapag police ka kasi, you're acting in behalf of the government, in behalf of the state. So generally, mag-cascade sa'yo yung obligation of the state to protect, fulfill, and promote human rights eh. So generally, hindi yung personal na accountability mo ang tinitignan on the aspect of human rights, but on the failure of the government to fulfill its obligation under human rights instrument. That is obligation to protect, fulfill, and to promote. So yun yung dichotomy. Pag kasi hindi siya non-state actors kasi, particular civilian lang isuna, ang mangyayari, wala kasi siyang obligasyon eh. Ang may obligasyon kasi is the state, which is for us, the government. So hindi siya mag-aakma na considered as human rights violation. Pero there are instances na pwedeng pumasok ang Commission on Human Rights to investigate cases. Example is that when the same is committed by organized entities or groups, say yung mga tagalabas. Normally pumapasok rin kami in order to ferret the truth. Kaya nga lang, hindi naman namin pinapublish normally yung result ng aming investigation. But rest assured that we investigate cases like that. Ang tinitingnan lang naman na kung minsan, ang kailangan namin ay pag may mga biktima, say from the uniform sector, to file cases of human rights violation sa amin para makapag-investiga kami. We can initiate the investigation process ng Commission on Human Rights. Ang mangyayari kasi pag civilian ang naging biktima, ang tinitignan ng Commission on Human Rights is to have a in-depth analysis on the function of yung obligation of the government to fulfill its tri-fold obligation under the international instruments on human rights. That is the obligation to protect, fulfill, and promote rights. So, palagi nakaangkla doon. Kapag mayroon kasing state actors, titignan mo palagi. Kung hindi namin gagawin yon, we would be amiss to our mandate to investigate human rights violation. So, sir, what you're saying now is balance. Yes. Whether it's from the uniformed personnel coming from the government or from the other side, we call them left. So, both wala pantay-pantay po Yes, ang pag-investigate. Yes, yes. Kasi lahat naman tayo may karapatang pantao eh. Yung nga lang, mayroon tayong stakeholders, mayroon sabihin natin duty bearers at saka stakeholders. Pag tayo ay from the government, we are stakeholders. Duty bearers tayo. Pag citizenry ka lang or a normal common tao, you are a rights claim holders. So, yun yung kaibahan. Kapag duty bearers ka kasi, you are there to fulfill the obligation of the state.
Particularly when you deal with human rights, either you have the obligation to fulfill rights, you have the obligation to protect rights, you have the obligation to promote rights. Para sa mga ating kapulisan kasi normally ang nasa kanila is to obligation to protect rights through enforcement of laws. Ganun 'yon. Meron tayong yung mga batas natin are there to protect rights. Karamihan sa ating mga penal laws nandun to protect rights. Kanya nga partner, bago yung question na yan, partner. Para hindi ko lang makalimutan, allow me. Yung, Sige. kasi vulnerable yung ating mga kapulisan, ating mga kasundaluhan na mag-commit ng crime sa base sa ating mga nababasa, allegedly. At saka napapanood. Yung paglagay ba ng body cam will help. Ano ang pananaw nyo po yung pag may enkwentro or may operation ng ating mga kapulisan? Will it help sa investigation pag lalagyan daw yung body cam tapos okay naman sa Philippine National Police, Attorney Dagimos? Sa amin sa Commission on Human Rights, we welcome yung parang ipinalabas ng Supreme Court guidelines on the use of body camera in police operation. Kasi dalawa kasi yung purpose nun eh. In order to prove that yung enforcement ng operation is legitimate. Kasi meron ka ng ebidensya eh. Both to build the case na ito, you are doing based doon sa manual of operation. Yung operation natin, yung protocols natin ng operation sa ating kapilisan. At saka to remove yung agam-agam ng general populace na ito mayroong itinatago. So we welcome the move to use body camera. And I think malaki ang tulong para maibalik rin yung trust sa ating kapulisan na kuminsan naapektuhan because of some questions with respect to the enforcement of the law in their operation. Yun. Okay. At ang ating oras, partner, alas 2:36 na. Ang bilis. Bilis. Oo. Sige, pagbigyan natin. Galing naman kay 83 ko na, Jay, bagbagatang EJK at dapat inimbestigahan nga kastang kaso. Sa amin, marami. Marami kami mga inimbestigahan na rin dito sa Cordillera. And all throughout the Philippines, marami rin yung iniimbestigahan ng komisyon. Hindi lang dito sa Cordillera, pero all throughout the Philippines. The regional offices of the commission investigates alleged EJK cases. Yun. Kay 00 naman, anyati connection nyo kini retired Major Karabakan. Jake Yas. May isang founder ti PHDR. Hindi, CHR ito, hindi PHDR. Not related in any form. Oo. Ito naman kay 83, kapno ngay mo di managdaktakas ti nakapatay iti pulis. Sakop ba ti CHR da ita? Yun, o nga pala. Generally, ganito ang sistema. Pag di managdakdakas kat nakapatay ti pulis, depende kung di nagdakdakas is a common criminal lang. Kasi pag common crime yun, general common crime yan murder yan pag ang napatay ay isang tao na hindi siya attributed to any instrumentality sa government in the enforcement of laws, generally common crime yan. So it is punishable under our penal laws. Sa atin mayroon tayong revised penal code So papasok doon.
ang may primary mandate to investigate ay ang ating law enforcement agencies. Isa is kalimitan yung kapulisan. Kung hindi naman kaya ng kapulisan, pwedeng yung other law enforcement agencies. Kung sakali kasi na papasok kami doon, it might defeat the very purpose of yung mandato ng komisyon as a conscience of government. Kasi madodoble na ngayon yung trabaho ng kapulisan at saka amin. Idodoble namin yon. But pag ganito, pag organized groups, say yung makakaliwa ang nakapatay ng pulis, not in combat operation. Ay, walang operation yung kapulisan, say nagja-jogging lang siya. Hindi siya on duty for, sabihin natin, pursuit against yung kapulisan, against yung the other group. Then, pwedeng pumasok ang Commission on Human Rights. Kasi, under the purview na yung police natin, do police sila, actually police, they are not in active duty. So, considered pa rin sila na citizen, ay common tao at that instance. So, pwede nang pumasok ang komisyon. Okay, partner. Eto, nagpumot kini 3-1 ko na, tanong ko lang po. Pagka yung ibang pulis may body cam, edi yung ibang loko-loko, magbabait-baitan na lang. Kahit sa totoo, pasaway na pulis. Kahit ba off-duty po, dala pa rin po nila. Nakakatakot po kasi ang mga nababalita na mga pasaway. Kunana. Yung body cam ba na to, hanggang duty lang ito, ano? Siyempre, kapag off-duty, hindi na niya ginagamit yun. Wala pa tayong IRR doon eh. Baka mas likely ganun, ano? Hindi ko. Hopefully, maglalabas ang PNP on how guidelines coming from the PNP on how to use yung body cam. Pero, more likely, during kapag naka-duty sila, during operations, ang gagamitin yung body cam. Body cam. Kay 105 naman, good PM, iniimbestigahan nyo ba yung kaso ng mga komunista na pumatay sa pulis? Oo naman, oo. There are instances na pag napila sa amin yung kaso, iimbestigahan yan ng Commission on Human Rights. Okay. So, ibig sabihin nito, sir, kahit na hindi nag-complain sa inyo, kahit hindi nagsumbong sa inyo, kung sa tingin nyo mayroong violation ng human rights, pinupuntahan nyo, yes po, yes. tinutulungan ninyo. Yes. Kasi ang investigative power naman ng commission, it could be initiated through a complaint coming from a private person, or it could be initiated by a referral, or it can be done motu proprio. Pag sinabi mo kasi motu proprio, walang nag-file ng complaint. Pwedeng mag-motu proprio investigation ng commission. Okay. So, partner. Yung tanong ko, i-follow up ko, no, partner. Sige. Kasi, sa kabila, kakasuhan mo. Sa right, kakasuhan mo. Okay, sa gitna, kakasuhan mo. Paano po yung safety ninyo, sir? Lalo na yung lahat po ng mga taga-CHR, yung mga investigador. Paano naman yung safety ninyo, sir? Sa amin kasi, when you're doing the right thing, na wala ka naman yung tinatago, walang pangangamba o kaya kakatakutan eh. You are only doing a job based doon sa mandate na ibinigay sa'yo. It's part of the craft. So, mayroon sigurong agam-agam, but we are part of the government. We are part of the check and balance. We are considered to be the ahensya de konsensya ng gobyerno. So, doing that mandate is very crucial in order for us to ensure that our society works and works on its very best. Na wala yung may tinatago, walang abuses, and so on.
Okay, partner. Ayun. Wala bang human life violation? Wala po kasi ang mangyayari ang kwan yan ay when you deal with rights talaga hindi yung kamay na lang. Okay. May mga lawyers na human rights lawyer. Ano yung mga yun? Ayun. Sa amin po, we are an agency, parte kami ng gobyerno, pero ang kwan kasi namin, constitutionally mandated office. We are not part of the executive branch. Mhm. We are not part of the legislative branch nor the judiciary. Parang wala kami doon sa kwan. Hindi rin kami constitutional commission, but we are constitutionally mandated agency. So, normally walang impluwensya ang executive branch, wala rin impluwensya ang legislative, wala rin impluwensya ang judiciary. Kasi- Akala ko sir, yun yung mga lawyer na ibibigay ninyo doon sa mga walang lawyer na Kasi mayroon tayo kasing instrumentalities of government catering doon sa mga walang lawyer eh. Mayroon tayong PAO. Sila kasi yung mandated by law to represent litigants na walang kakayahan to engage legal service coming from yung mga private practitioners. Sa amin pwede. Wala naman sa restriction, wala naman sabihin natin nagre-restrict sa commission to represent individuals in a case, especially kung yung mga kaso involving vulnerable sectors. Hanggang sa vulnerable sectors lang kami. Okay. Hindi ba nakasuhan si Attorney Gadon? I just don't know po. Nasa national kasi po yan eh. Tapos kung libel case yung gusto nilang ikaso, generally it would up to the family of yung biktima to file. Kung disbarment case kasi rin, it's up to the IBP or to the family of the victim to file a complaint before the IBP pag disbarment proceedings. Yan. Partner. Natanong ko na ata lahat ng aking... Natanong lang. Ewan ko lang yung pagmumura ni Presidente kung may violation. No comment po. No comment. Medyo kasi with respect to some national issues, ang mangyari, ang sumasagot nito ay ang amin national through our agency spokesperson or deputy spokesperson in the person of our executive director, Attorney Jacqueline Andigia, who is from Baguio. Tama. Taga Baguio si Attorney Jackie. Belonging to the old Digia clan. Attorney Digia po. Ang deputy spokesperson natin ay si Mr. Mark Shop, no? Division Chief ng Comms, Communication Division under the Executive Director. Siya po, si Attorney Digia po ang ating Executive Director ng Commission on Human Rights. Di ba, Digia taga rito, ano? Oo. Han ba nga da kidlat? Nakidlat, the relatives na lagi dyan. Relatives, ano? Ni makitam to ni kidlat tahimik ijay taping yun. Iti Cordillera, 1941, imati gubat. Gasam. Okay, plugging Okay, partner, baka meron kang gustong itanong kay Attorney bago tayo pansamantalang magpaalam. Ayun na lang, baka dyan partner na na-exhaust ko na ang aking mga pwedeng tanongin kay... May katanungan dito, kanya lang kung siyempre, alam naman natin ng ating sigat sir, pro-government. Kasi tinatanong dito, Sir Romel, kung pro-government o pro-communist ang ating CHR, siyempre. Hindi kami pro-government, hindi rin kami pro-communist. Nandun kami sa neutral. Generally, because of the fact that we are pro-human rights.
So, You are pro-human rights. we are not Okay. pro-government, we are not pro-communist, we are pro-human rights. Yun yung motto namin. Mhm. Kasi kung saan yung pumapanig sa human rights, respect for human rights, doon kami. Ito, the way siguro para sa akin, partner, no? Yung reportage, sir. Kasi pag sa kaliwa ang na-violate, no? Sila ang medyo nag-complain. Yung reportage ng sa ating sa media mas mabigat. Kung dito naman sa government, parang mas magaan, ano. The way I look at it, parang mas makuan yung pagsusulat. Kaya siguro ang nasabi niya, pag human rights na nasusulat kagad, sa kung komunista ang I don't know, but saksa niya, sir. Reportage, media reportage. I just don't know sa point of view kasi ng ating mga reporters eh. Siguro yun yung kino-consider nila na news. So generally it's up to the point of view kasi ng ating reporters. But sa amin kasi sa Commission on Human Rights, ang primary consideration namin is the adherence to the principles on human rights, particularly on the respect of human rights. Kaya ang motto namin ay dignidad para sa lahat eh. O dignidad ng lahat. So, may inclusivity, lahat included. Whether you belong to any side of the spectrum. Basta na-violate mo ang karapatan ninyo, ang Commission on Human Rights would always be there to help investigate. Ipahabol mo yan, partner. Ay, habol ko na lang to galing kay 3-1. Kap, pag po ba mismong head ng pulis o nasa mataas na posisyon ang nagkasala, maaari po bang kasuhan? Depende po sa kaso. Pero pag nagkasala talaga siya, dapat kasuhan. Mhm. Kasi ang sistema naman natin ay yung sinasabi natin na we are a government of law, not of men. So ibig sabihin yung primacy of laws over men. So irrespective kung ikaw ba ay nandun sa taas o nandun ka sa baba, yung application ng batas natin should be equal, pantay-pantay lahat. So, lahat ay pantay-pantay sa harap sa batas. Yun lang as to implement, as to how to implement, yun lang ang nagkakatalo ko minsan. Okay. Partner, meron ka bang gustong itanong kay Sir Romel? Wala na, partner. Wala na? Okay. Sir Romel, baka meron kang gustong idagdag bago tayo pansamantala magpaalam. Siguro as my message, nagpapasalamat kami sa inyo po, Cap Peter at saka Sir Joseph for the opportunity na nga adakam dito to share some insights kung ano yung ginagawa ng Commission on Human Rights, kung ano yung mandato ng Commission on Human Rights, and kung paano nag-ooperate ang Commission on Human Rights Cordillera, particularly on doing its mandate to protect our citizenry, particularly in the promotion, protection, as well as fulfillment of the rights of our kababayan in Cordillera. It's an privilege for me to be here. I am very opportune to be here. Thanks to Sir Joseph for the invitation. Hopefully, mas dadami pa yung interaction with you. Kasi nakikita namin na ito rin yung kulang ng commission ko minsan na ipinaparating kung ano yung trabaho ng Commission on Human Rights and how we operate in doing our mandate as
agency of the government to ensure that human rights, yung karapatan pantao ay na-proteksyonan, particularly dito sa Cordillera. In behalf of all the staff of Cesar Cordillera, agyaman kami unay. Maraming salamat din, attorney, partner. Yes, partner, maraming salamat po kay Attorney Romel Dagimbol ng Commission on Human Rights at pinaunlakan tayo. So, nasabi na niya na siguro sa mga susunod na araw ay mai-invite naman natin siya. Gusto kong batiin ang aking office mate na si Mercy Mananes ng happy birthday at sa lahat ng taga-PIA na nanonood ngayon. Salamat sa iyo, Kap Peter Wasing, sa RNG, kay Kuya Dobby de Guzman na kanyang staff. Ito po si Joseph Zambrano ng Philippine Information Agency. Have a safe and happy weekend. Yun. At sa lahat mo na nakibahagi sa ating programa, sa lahat ng inyong mainit na suporta, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig sa radyo, sa mga nanood sa amin dito ngayon, sa mga nag-text, at sa mga nag-comment sa ating live streaming. Maraming salamat. Diyos tagni na kadatay amin na pada-pada. Hanggang bukas po para sa ating usapang kongreso kasama si Congressman Mark Go. God bless po.